ka makuha. Ayaw na lang. Aray ko. Kaya niya. Init. Cauliflower. Kuha lang mo nga. Kuhaan talungan. Napay talong? Partner sa school. Mapanood na po nila, maano na po lang natin, mga tambok. Magpa-print total na naman ang mukbang ko na yan. Wala dahil ko ano sa nga na ito isa? Broccoli. Broccoli. Broccoli ba ba? Kahit pa, gato-gato lang doon tayo. Gapon ba ka?
Nato ko labasan. Nakapalit ko ka ng gamay nga. Bakit ba? 100. Ice bucket. Na. Nagpa-bugnaw. Palit ko yellow like 10. Nag-inom yung John of Diyos. Bugnaw kayo. Ingon siya John ma. Naayos mo yung rep. Si Papa lagi, hindi niya naayos. Secret. Hindi nga ma. Naayos mo? Ang lamig daw. Ha? Kala ko nakalak mo. Ha? Baka pwede ko madam sa Saan? Bluetooth pa ba? Okay. Lukab na.